Isala nama ng anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Jesucristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo, naway sumayin niyong lahat. At sumayo rin. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos. At sa inyong mga kapatid, nalubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyong mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, gawin mong kayo'y mabihisan ng tanang kabutihan ang puso ng iyong anak na minamahal at pag-alabinawa na kami ng kanyang loobin at kaisipan upang kaming naging kanyang kalarawan ay maging dapat makasalo sa walang maliw na katubusan sa pamagitan niya kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo muna ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ni Tubit. Noong mga araw na iyon, si Ana ay nag-aabang sa lansangan pagdaraanan ni Tobias. Nang makita niyang ito'y dumarating, pasigaw niyang tinawag si Tubit. Narito na si Tobias, wika ni Ana. Kasama ang lalaking pinasama mo. Bago dumating ng bahay, sinabi ni Rafael kay Tobias, natitiyak kong mananauli ang paningin ng iyong ama. Pagdating mo'y ipahid mo agad sa kanyang mga mata ang apdo ng isda. Aalisin ito ang kulaba sa mata ng iyong ama at muli siyang makakakita. Tumakbong sinalubong ni Ana ang kanyang anak at niyakap ito ng mahigpit. Sinabi nito kay Tobias, maaari na akong mamatay, anak, ngayong muli kitang nakita at naiyak siya sa laki ng tuwa. Sa pananabik ni Tubit sa kanyang anak, nagmamadali itong lumabas, ngunit nadapa siya sa may tarangkahan. Nilapitan ni Tobias ang kanyang ama, hawak ang apdo ng isda. Ibinangon niya ito at hinipan ang mga mata. Lakasan ninyo ang inyong loob, itay, wika niya. Agad niyang ipinahid sa mga mata nito ang hawak na apdo. Pagkatapos, inalis niya ang kulaba at nanauli ang paningin ng kanyang ama. Niyakap ni Tubit ang anak at umiiyak na nagsabi, maliwanag na ang aking paningin, nakikita na kita anak. Pagkatapos ay sinabi, purihin ang Diyos. Purihin ang dakila niyang ngalan, pagpalain ang lahat niyang mga anghel sa lahat ng panahon. Naway purihin ang banal niyang ngalan, sapagkat siya ang nagparusa sa akin at siya rin ang nahabag. Narito, nakikita ko na ang aking anak. Nakikita ko na si Tobias. Ang salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos. Kaluluwa ko iyong purihin, ang Panginoong butihin. Kaluluwa ko iyong purihin, ang Panginoong butihin. O kaluluwa ko, ang Diyos ay papurihan, pupurihin siya't aking aawitan. Aking aawitan habang ako'y may buhay. Kaluluwa ko iyong purihin, ang Panginoong butihin. Ang maasahang lagi, Panginoon, panig sa naapi ang Diyos na hukom, may pagkaing handa sa nagugutom. Kaluluwa ko iyong purihin, ang Panginoong butihin. Pinalaya niya ang mga nabihag, isinasauli paningin ng bulag. Lahat ng inapi ay tinataas, ang mga hinirang niya ay nililingap. Kaluluwa ko iyong purihin, ang Panginoong butihin. Isinasanggalang ang mga dayuhang sa lupay nila ay doon tumatahan. Tumutulong siya sa balot-ulila. Masamang balangkas pinipigil niya. Walang hanggang hari ang Diyos na poon. Nabubuhay lagi ang Diyos mo, Sion. Kaluluwa ko iyong purihin, ang Panginoong butihin. Magsitayo po ang lahat. Sa akin nagmamahal, tutupad sa aking aral, ama't ako'y mananahan. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, samantalang nagtuturo si Jesus sa templo, sinabi niya, paanong masasabi ng mga eskriba ng Mesiyas ay anak ni David? Si David na rin ang kasihan ng Espiritu Santo ang nagpahayag nito. Sinabi ng Panginoon sa aking Panginoon, maupo ka sa aking kanan hanggang lubusan kong mapasuko sa iyo ang kaaway mo. Si David na rin ang tumawag sa kanya na Panginoon, paano magiging anak ni David ang Mesiyas? At nakinig na mabuti sa kanya ang maraming tao. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsupo muna tayong lahat. Mga minamahal kong kapatid, tayo po ngayon ay nasa ikatlong araw na ng ating pagnunubina sa karangalan ng kamahal-mahalang puso ng ating Panginoon. At ngayon po, tinuturuan tayo na makinig na mabuti sa ating Panginoon upang malaman ang kanyang kalooban sa ating buhay. Narinig po natin sa ating mabuting balita yung isa pong riddle, no? Tila isang bugtong, tila isang mga salitang hindi maintindihan para sa atin mahirap unawain ng lubusan at isa itong misteryo na kailangan nating pag-isipang mabuti upang maunawaan. Ano po ba yung sinasabi sa ating mabuting balita? No, parang sinasabi na paano mangyayari na si David, no, ay panggagalingan ng Mesiyas, no?
si David na mas matanda pa, no? Kumbaga ang mangyayari dito sa pangyayaring ito, yung Mesiyas, kikilalanin niyang parang lolo na, no? O nakakatanda na itong si David. Paano masasabi ang ganitong bagay? Pero alam natin yung mas malalim na pangunawa dito sa bagay na ito ay pagtingin doon sa mas mabuti. Ano ba yung mabuting mensahe nito? Yung ipinangakong Mesiyas, manggagaling kanino? Kay Haring David. At yun yung biyaya. Yun yung biyayang bigay. Yung Mesiyas, manggagaling sa kanyang lahi. At ito'y maghahari magpakailanman. Ang ating Panginoong Hesukristo ang tinutukoy dito. At siya magbibigay daan upang ang lahat ng sumusunod sa Diyos, ang lahat na naging tapat ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Hindi po ba yan ang paanyaya sa atin, ang kamahal-mahalang puso ng ating Panginoon upang manahimik, makinig sa kanyang kalooban, pagsisihan yung ating mga kasalanan, talikuran ng anumang naglalayo sa atin sa Diyos. Meron pong mga pangyayari sa ating buhay na minsan hindi natin maunawaan bakit nangyayari. Balik po tayo doon sa unang pagbasa natin sa aklat ni Tobit. Ano po yung kanyang karanasan? Nung una, kung kayo po ay nagsimba nitong mga nakaraang araw, malakas po ang loob ni Tobit, no? Sapagkat sa pamagitan niya, no? Nangungusap ang Diyos, siya'y binibiyayaan, marami siyang nararanasang mga biyaya, pero nung mga sumunod na araw, nasukat yung kanyang katapatan sa Diyos nung siya'y nabulag. Nung minsan may tumutulong sa kanya, ano yung kanyang naisip galing sa masama, no? Yung mga ginawa o pinanggalingan nung kabutihan na ibinibigay sa kanya, kaya inutusan niyang ibalik ito, no? At doon, di kalauna, na-realize din niya, no, na alam natin, hindi lang naman sa isang tao, kayang gumawa ang Diyos. At ngayon nga, narinig natin kung paano pinagaling ng ating Panginoon si Tobit sa pamagitan ng ang Arkanghel Rafael, sa pamagitan ng pagpapahid ng abdo ng isda sa kanyang mga mata. Kung titignan natin sa ating pananaw, yung isang disability, yung isang bagay na hindi maganda, parang ito'y hadlang sa mabuting kalooban ng Diyos sa atin. O ito'y hadlang sa kabutihan loob ng Diyos sa atin. Bakit hindi natin nagagawa yung nais nating gawin? Minsan, yung problema nakikita natin bilang sagabal upang magawa natin yung dapat nating gawin. Pero mga minamahal kong kapatid, pwede din yung isang masamang kinalalagyan natin, yung masamang nangyayari sa atin, yung mga bagay na hindi magandang nangyayari, pwede palang gamitin ng Diyos upang turuan tayo sa ating buhay. Upang ituro sa atin, mas lalong manampalataya, mas lalong magtiwala sa Kanya, no? Kung hindi nangyari ito kay Tobit, hindi mababago yung kanyang pananaw, pwede palang kumilos ang Diyos sa ibang tao maliban sa akin. Kung siguro yung ating mga dinadanas sa problema, mga minamahal kong kapatid, hindi natin naranasan, eh baka hindi kayo nagsisimba ngayon. Dahil smooth sailing, no? Maayos ang buhay niyo, wala kayong problema, walang dahilan para tumawag sa Diyos sapagkat nare-resolve nyo naman yung inyong mga kanya-kanyang problema. Pero yung mga pinagdadaanan na ating pagsubok, mga minamahal kong kapatid, minsan, yan yung nagdadala sa atin lalong palapit sa Diyos. At ngayon, hindi natin nauunawaan. Minsan, nagtatanong tayo sa Panginoon, bakit pa, Panginoon, nangyayari ang lahat ng mga bagay na ito? Pero kung lalaliman lang natin yung pangunawa, no, tulad ng paraan ng pangunawa doon sa mga riddles, minsan sa ating mabuting balita, maunawaan natin na gaano man kasama
No? Gaano man hindi kaganda yung nangyayari sa atin, pwedeng gamitin yun ng Diyos upang lalo tayong mapalapit sa Kanya. Kumbaga, sa madaling salita po, blessing in disguise. Yung akala mo na isang masamang kapalaran ay mabuting kapalaran pala sapagkat yung pagkakataon ng halimbawa, pagkabigo, yung sakit na ating nararamdaman, lalo palang naglapit sa atin sa Diyos at nagturo sa atin na hindi natin kakayanin kung wala siya. Hindi natin kakayanin kung tayo lang mag-isa. Hindi natin kakayanin kung tayo lang yung gagawa. Nakailangan natin ma-realize, no, sa pamamagitan nitong mga bagay na ito, na ang Diyos lamang ang ating sandigan. Kaya nga po yan yung patuloy na paanyaya sa atin ng Diyos. No? Yung mga problemang dumarating sa ating buhay, huwag nating tatakasan. Huwag nating tignan bilang isang parusa mula sa Kanya. Sapagkat kung atin lang pagsusumamuhin, lahat naman nangyayari sa atin, hindi naman kalooban ng Diyos na ikay maghirap at pagdaanan lahat ng yan. No? Pero kahit na gaano man kasamayan, may itinuturo sa iyong mabuti. No? Kayang gamitin ng Diyos upang pagbaguhin, upang ikay baguhin, ayusin ang iyong buhay. Kaya nga po, tayo magpapasalamat pa din sa Diyos sa kabila ng hirap at bigat ng ating mga dinadala. No? Tayo pa rin ay nagpapasalamat sa Diyos sa bigat, kahit na mabigat yung ating krus-krus o yung krus na ating dinadala. Bakit? Sapagkat ito'y nagdadala sa atin palapit sa Kanya. At sapat na iyon, mga minamahal kong kapatid, upang magpasalamat. No? Sapagkat ito'y biyaya na hindi lahat, no? Hindi lahat ng mga sumusunod sa ating Panginoon ay napagkakalooban. Bakit? Ba't hindi nila matatanggap? Sapagkat ayaw nilang dumanas ng paghihirap. Kaya tayo nagpapasalamat sapagkat may pagkakataon na mapagtanto natin ng mga bagay na ito at tayo mapalapit sa Diyos. Kaya nga po, ang hamon sa atin, bilang nakakaalam ng mga biyayang ito, tayo magbahagi. Kung meron man tayong mga kapatid naghihirap, samahan natin. No? Ating ipaunawa sa kanila yung saysay ng mga bagay na ito. No? At kapag tayo po ay naging tapat sa kabila ng mga paghihirap na ito, asahan natin, makakasama rin natin ang ating Panginoon sa huli. Hindi po nagpapabaya ang Diyos. Kung meron man po tayong paghihirapan ngayon sa buhay na ito, hanggang dito lang po yan. Hindi tayo niyan kayang habulin sa piling ng Diyos. Sa kabilang buhay, hindi na tayo maghihirap. Hindi na tayo dadanas ng kahit anumang bagay na masakit. Sapagkat ipinangako sa atin ng Diyos, mga minamahal kong kapatid. Lahat na natiling tapat sa Kanya, no? Makakapiling niyang maluwalhati sa langit. Kaya ipagpasalamat po natin ang kabutihan ng Diyos sa atin. Amen. Magsitayo na po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, ang ating pananampalataya kay Jesus bilang Kristo ng Diyos, ang siyang natitipon sa atin bilang miyembro ng komunidad na ito, sa kanyang pangalan, dalhin natin sa Ama ang ating mga kahilingan. Sa bawat panalangin po ang ating itutugon, Ama ng aming Panginoong Jesus, pakinggan mo kami. Ama ng aming Panginoong Jesus, pakinggan mo kami. Ang simbahan naway maging maalab sa pagpapahayag ng katotohanan at pagkadiyos ni Kristo. Manalangin tayo. Ama ng aming Panginoong Jesus, pakinggan mo kami. Ang pagkakaisa, kapayapaan at pagkakasunduan naway maging isang katotohanan lalo na sa mga bansang ang mga tao'y nagdurusa sa diskriminasyon dahil sa lahi, kasarian, uri at relihiyon. Manalangin tayo. Ama ng aming Panginoong Jesus, pakinggan mo kami.
Ang mga kabataan naway marinig ang tinig ni Kristo na tumatawag sa kanila sa buhay paglilingkod. Manalangin tayo. Ama ng aming Panginoong Hesus, pakinggan mo kami. Ang mga may sakit naway makatanggap ng kasiyahan at lakas mula sa mga nag-aaruga sa kanila. Manalangin tayo. Ama ng aming Panginoong Hesus, pakinggan mo kami. Ang ating mga mahal na yumao naway humimlay sa kapayapaan ng kaharian ni Kristo. Manalangin tayo. Ama ng aming Panginoong Hesus, pakinggan mo kami. Mga minamahal kong kapatid, ating ilapit sa ating Panginoon ang mga personal nating kahilingan. Ipagdasal din po natin ang lahat na nagpamisa at ang lahat na mga kalulawas purgatorio. Manalangin tayo. Ama naming Panginoong Hesus, pakinggan mo kami. Ama ni Jesucristo, kinikilala namin na ikaw lang ang aming Panginoon. Lagi mo kaming bantayan at ipagkaloob mo ang aming ipinapanalangin. Inihiling namin ito sa pamagitan ni Kristo ang aming Panginoon. Amen. Magsupo muna ang lahat. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos sa mga makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay
sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ikaw ay puspos ang awa at pag-ibig sa tanan. At dahil sa iyong pag-ibig na naguumapaw, ibinigay mo sa amin ang bugtong mong anak na pinakamamahal. Ipagkalaob mong kami makisaniyang lubusan upang ang pagsamba sa iyo ay marapat naming maialay. Sa pamagitan niya kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumain niyo ang Panginoon. At sumayo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ng Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay nga marapat ni ikaw ay aming pasalamatan sa pamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Dakilang pag-ibig niya ang nagbunsod na maghain ng sarili nang kami matubos kaya't itinampok niyang siya'y nakabayubay sa krus. Mula sa kanyang tagilirang sinibat at dugot tubig ay masaganang dumanap. Kaya't sambayanat mo'y dito na ahabag. Ito ang masang katauhang naakit sa puso ng iyong anak na sumagip sa dumudulog na batis ng kanyang pag-ibig. Kaya kaisa ng mga anghel ng sisiawit na papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Mano. Magsiluhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw mukhal na tanang kabanalan, kaya't sa pamagitan ng Espiritu, gawin mo manal ang mga kalob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bagi niya pinagtisang kusang loob na maging handog, hinawa kanyang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang malagad at sinabi, tanggapin niyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na iyahandog para sa inyo. Gayun din naman nang matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang malagad at sinabi, tanggapin niyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, nang bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo ni ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. Magsitayo po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay. Si Kristo'y nabuhay. Si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tiniaalay namin sa iyong tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis ng kakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat at tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magkasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo yung simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig. Kaysa ni Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo,
at ng tanang kaparian. Alalahanin mo rin, mga kapatid naming nahimlay, na may pag-asang sila muling mabuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawa mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagitapatin mi lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Isa na malabiring Maria ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niya sa Jose, kaysa na mga apostol ni San Juan Bautista at lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng iyong anak, naming Panginoong Jesucristo. Sa pamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos sa mga makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Sa tagubili naman na kagagaling na utos sa turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo, mabasamin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Iniling namin kami Diyas sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at iliyus lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananibigan ng dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniiwan sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan, pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumayin niyo. At sumayo rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you. Kordero ng Diyos, na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos, na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos, na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsilhod po ang lahat. Mga kapatid, ito si Jesus ang Kordero ng Diyos na nag-aalis sa mga kasalanan sa sanlibutan. Mapalatay na anyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ipagsasanggalang nawa tayo ng katawan at ugong ni Kristo para sa buhay na walang hanggan. Amen. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng Amen. Pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago malisarapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po.
Announcement. Sa darating na June 17, 2023, Sabado, magkakaroon po tayo ng binyagan bayan, handog sa kapistahan ng kapanganakan ni San Juan Bautista. Ang mga edad na kailangan ay mula 0 hanggang 7 taong gulang. Sa mga nagnanais, maaari kayo makipag-ugnayan sa Records Office ng parokya na matatagpuan sa ground floor, Cardinal Sin Building, mula alas 8 ng umaga hanggang 5 ng hapon. Maaring hanapin si Miss Shirley o si Miss Jocelyn, record staff ng parokya, para sa mga detalye. Maraming salamat po. Pinaalalahanan ng lahat na huwag maging kampante sa banta ng COVID-19, bagos dapat natin ipagpatuloy ang tamang pagsunod sa minimum public health standards, pagsusuot ng tamang face mask. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lang mamuna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba. Sa Basilica Minor na Tina Nazareno, magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kami nagsasalo-salo sa iyong piging ng pag-ibig na banal, ay nagmamakaawang iyong pagbigyan upang si Kristo ay makalarawan sa lupang ibabaw at maging marapat na makatambal siya sa kalangitan sa pamagitan niya kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Mahal na pong Jesus Nazareno, inihayag mo sa pamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Bakinggan mo ang kahilingan ng iyong kang nagsisumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan ng may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahen at dasalan. Sa pamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila mga pangako nila noon sa binyag, na ikaw ay kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon, magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Mayo kayong taglayang kapayapaan ng Panginoong Hesus Nazareno. Salamat sa Diyos!